Hello may gawa ulit tayong welding inverter na ang model ang brand pala GB Kawasaki Arc model Arc 300. So ito yung itsura. So ang problema nito, wala namang short sa output tester tayo dito. So yan, gamit yung tester na analog natin. So yan, hindi shorted yung output. Pero ang problema, pakita ko yung problema. Patayin ko muna yung ilaw on natin yung welding. Yan, umiilaw yung ayun, nawala yung meron na to. Meron na ulit. Diba? Dati hindi nawawala to, umiilaw. Ngayon nawala. So tingnan natin yung nito loob. Baka marumi lang. So bali ito yung loob ni GB Kawasaki Yan. Maganda naman yung design. So malikabok lang So linisin ko muna to sa labas gamit yung compressor natin. Tapos balik natin dito pagkatapos malinis. So bali ito na yung board ng GB Kawasaki 300 So tinroubleshoot ko to, bakit umiilaw yung overcurrent protection natin. Tinroubleshoot ko na yung PWM board. So okay naman yung PWM board, walang problema. Tapos yung isang capacitor lang dito natanggal na. Ang pinaka problema nito, itong mga output na diode, ito yun. Kaya pala umiilaw yun kasi nga dalawa na lang yung isang piyesa na kompleto pa yung paa at saka isang piyesa din na dalawang paa na lang nakakabit. So lahat to ng mga output diode, yan, halos lahat putulo yung mga paa. So kaya yan yung isang dahilan siguro ba't umiilaw yung overcurrent protection. So papalitan ko lang to ng bago, tapos testing natin ulit tsaka yung diagram pala nito, pakita ko yung diagram to. Yan. Yan. So kaya hindi tayo nagkakamali kung anong parts ilalagay natin, kahit na mawalan yan ng parts o pyesa, ibabalik natin sa original. At saka ito yung PWM. So bubuuhin ko lang to, tapos testing natin kung ilaw pa. So bali na ikabit ko na lahat ng pyesa ito. Yan, bago na yan lahat. Naibalik na rin natin yung mga IGBT. Naikabit na rin natin yung PWM. Naikabit na rin. Naikabit na rin natin yan. Ito. So ikabit ko lang to sa casing tapos testing natin. So ayan, naikabit na natin. So subukan natin panda rin. So ayan, umandar na yung welding. Magsuka tayo ng output. So yun, nakaset.
50 pala yung pinakamababa nito. Pa tayo ng output. Yan, may 58 to 59. So bali pwede na natin itong i-testing welding sa labas. So bali dito na tayo sa labas, ano. Subukan na natin tong i-welding tong gawa nating ano, GB Kawasaki 300. So on na natin yung welding. Yan. So set lang tayo na hanggang basahan to 302. 120 lang. So ganyan lang muna, ano, kasi pagka may nakita tayong problema, so hindi na tayo magtatanggal. Pwede na natin ibalik sa workbench, pero pag okay na to, so assemble na natin tapos bigay natin kay customer.